Hi guys! Welcome to my channel. This is Charm, and for today's video, I will be doing DALGONA coffee. Since trending to guys, try natin gumawa. Tingnan natin kung ano magiging output ng DALGONA coffee natin. Okay? So, for now, pakita ko muna sa inyo kung ano yung mga ingredients. Actually, konti lang naman siya. Syempre, number 1, coffee. Any brand ng coffee, powder, instant coffee, or yung granules, pwede. Okay? So, since ito yung meron sa amin, ito yung gagamitin natin. Okay? And then, milk. Any brand din ng milk, pwedeng, actually mas okay din kung fresh milk. Meron din kami fresh milk, kaya lang kasi pag, di ba, pag nabuksan yung fresh milk, kailangan makonsume agad siya within 3 days. So, baka hindi namin maubos agad, masira lang. Powder na lang yung gagamitin natin. Okay? And then, meron din tayong sugar. Okay? And then, hot water. So, yun lang yung ingredients niya, guys. So, feeling ko, yakang-yaka naman natin to. So, try natin, ha. Yung ratio niya pala is 1:1:1. Okay? So, madali lang siya. Balikan ko kayo. I-prepare ko lang yung mga ingredients and then, simulan natin agad to. Okay? So guys, hindi ko na papakita yung mukha ko, ha. Papakita ko na sa inyo kung paano gawin to. Okay? Start na natin. 2 tablespoon lang, guys. 2 tablespoon ng coffee. 1, 2. Okay? And then, 2 tablespoon din ng sugar. 1, 2. Okay. And then, sinalin ko na dito yung hot water. 2 tablespoon din ng hot water. And then, haluin lang natin siya, guys. Haluin lang natin siya hanggang ma-achieve natin yung kulay na gusto natin. So guys, nakita nyo naman, nag-iba na yung kulay niya and then naging mas malapot na siya. So I think pwede na to. Na-achieve na natin yung gusto nating kulay. So, ang gagawin natin ngayon is magtitimpla naman tayo ng milk. Okay? Set aside muna natin to. Gawin nating 3 to 4 scoops ng powder. So, one, 2, 3. And then, kuha lang ako ng hot water, guys. Wait lang. Haluin lang natin siyang mabuti hanggang sa mawala yung mga buo-buo. And then, pag nahalo na natin siya mabuti, option nyo guys kung gusto nyo ng yelo, maglagay ng ice or hindi. Pero ako, gusto ko may ice, kaya lalagay tayo ng ice. So guys, ready ko na yung yelo. Buti na lang meron na tayong buong yelo sa ref. So,
This is our glass. Ayan. Salin ko lang. Tapon pa. And then lagay na natin yung ating coffee. Ang baso. Okay. We're almost done. Now, lagay lang natin siya ng cookies. Option nyo lang din yan. Gusto ko lang lagyan ng cookies. Meron kami ditong Hyro. Lagyan ko lang siya ng Hyro. And then, straw. Okay! Achieve! Ang ating Dalgona Coffee.